bibilas, dito tayo sa Panda ngayon. Bibili tayo. Yan oh. Kasi yung kasama ko, bibili ng isda. Kaya yan. Sinasamahan ko. Galing sa Inchas, tapos punta dito sa ano, sa Panda. Laham. Tayo sa mga isda. Kasi yung kasama ko bibili. Dito sa may isda na area mga bibilabs. Tingnan nyo yung isda mga bibilabs oh. May danggit. May mulmul. Saka yung pula. Mayroon silang tilapia mga bibilabs. Yan oh. Mayroon crabs. May pasayan mga bibilabs. Saka may tamban. Yan o. Sarap bago. Kaya ayan, bibili yung kasama ko. Sinong gusto sa may isda dyan? Punta lang kayo dito sa Panda. Kasi marami silang isda dito. Mga presko. Mayroon silang tuna bibilabs. Yan, yung tuna nila 15 ang kilo. Tapos yung banak, 15 real din. Yung danggit, 9 reals mga bibilabs. Yan. Sarap yan. Ayan o, presko. Ito, danggit. 9 reals. Ito, banak. Ayan o. 15 reals din. Kaya ayun. Tapos, dito tayo sa mga sitseria mga bibilabs. Yan, mga sitseria. Ito oh, may list sila dito. Yung Cheetos. Cheetos ang paborito ko. Ito Cheetos. Itreal lang mga bibilabs. Yung Cheetos nila. Tapos, meron sila ditong pang ano oh. Yung chocolate pie mga bibilabs. 14 real. Tapos tumawa siya sa akin bibilabs. Mayroon sila sauce dito mga bibilabs oh. Buy one take one sila. So sili. Yung kasama ko mga bibilabs, bumili ng ano, pasayan. Yan o. Yan lang. Yan yung pinapuntahan niya dito bibilabs. Yung pasayan daw. Pasayan ba? Ah. Yan. Ada wahid kilo, arba'is rin. Ah. Kam habain te? 9 kilo. Ay, sili. 2 kilo daw yung pasayan yung bibilihin niya bibilabs. What? Kasi paborito kasi niya yan. Ah. Ay, wasili. Ada. Isa? Bibili daw siya ng crab bibilabs. Crabs, no crabs. Crabs daw. Crabs dito sa Panda bibilabs. Ha? Yan. 9 reals din isang kilo. Ayan. Marami na siyang kinukuha mga bibilabs. Bilisan mo na. Lubos-lubusin mo na. Yung crabs ah. Yung pang malakasan. Yung malaki yung tiyan. Kasi yung masarap. Yun lang mga bibilabs. Bye!